Japan Spider na. Yo, what's up mga kadagit? So, syempre, bago yan, Merry Christmas sa inyong lahat and God bless all. Shoutout muna kay Mickey at saka kay kay RJ. Pinupuntahan tayo dito. So, etong kakikita nyo to, Agamban Japan ba to sa tingin nyo? Ito. Ayan. So, laban natin sa Pokemon. Nakita nyo naman yung thumbnail na nilagay ko. Galing ito kay RJ. Ito, Pokemon, ito. Yan. So, ayan, nakita nyo naman. So, game tayo, kadagit. Merry Christmas sa inyong lahat. Shoutout kay Gabugox na nasa Korea yan. Malapit na uwi niyan. Sana magbigay ng magandang laban to. Siyempre, shoutout din sa pinsan ko. Kay Jomar Malyapre yan. Uy, wala. Umano yung Pokemon Nagpatihulog Kulang pasahit, kulang pasahit. Bago lang kasi to, siguro napagod sa biyahe. Ayun na, nagsakmala na. Wala to. Wala talaga. So last na lang, last. Tapos tingin pa tayo ng ibang gagamba. Tingin ka pa nga dyan sa ibang gagamba. Yung ganito rin, yung Pokemon din. Grabe talagang tong Japan Spider natin. Uy, pumalag. Kumakagat. Isa pa. Oh, wala na to. Pati hulog na, kadagit. Ano, bigyan natin ng chance. Wala na talaga. So, pause ko muna. Kukunin ko yung isang Pokemon. So, ayan, nakita nyo, diba? Dalawang Pokemon yan. So, nalaban na natin yun. Yung medyo malaki. So, kunin natin tong medyo payat na Pokemon. So, ito. Kaya lang, hindi kasi ito kasize, kaya yung isa yung kasize Kaya, pero okay lang siguro yan dahil pangalawang laban na ito. Tignan natin kung magbibigay ng magandang laro. Baka ito kasi kumagat Sana maglaban sila. Ayun. Grabe talaga tong Japan, no? Pati yung sasaputan Ramdam ko yung kagat niya, kadagit kasi nagbabibrate yung stick. Ramdam ko yung kagat niya pag kumakagat. Naka-hunt mode siya, Ibig sabihin, naghahanap siya ng kalaban niya. Umiikot-ikot siya, Grabe. Grabe yung katis nito, kadagit, Makita niyo naman, So, isa pa ulit. Isa pa. Wala na. Na 2 in 1 yung Pokemon 2 Pokemon versus Baby Japan Spider. Ganda ng laban. Isa pa, last. Last na lang to Sasama. Merry Christmas sa inyong lahat. Shoutout sa lahat ng mga taga OFW ng mga kababayan nating Pilipino. So, upload natin to mamaya. Subukan natin may upload. Sige. Uy, huwag ka tumalikod. Harap yan. Harap. Wala talaga to. Malaki ka talaga kasi yung isa.
Pero yung isa kamats niya, talo rin naman. So talagang matapang lang talaga siguro talaga to. Saan, pabigyan mo lang ako. Ito lang. Ayan. So kuha pa daw isa, request. Request, post muna namin, pangatlong laban. Malakas. So ayun, kumuha ng isa, ito mais. Parang mais yung kulay niya eh. So pangalan na lang nating mais. Kursunada lang, pangatlong laban na ito. Tingnan natin. Ay, wala talaga. Matapang talaga yung kondisyon natin ah. Tapos siya dito kami. Diyan, bigyan. Ayaw. Patalikuran natin, tingnan natin kung mananakmal. Baka hindi iyang sa nakaharap eh. Kaya lang talagang humaharap talaga siya oh. Wala talaga to, nagpapatihulog. Tingnan, bigyan natin pagkakataon. Last. Magandang pagkakalimber. Hindi, siguro nahilo sa biyahe ito. Nakabike kasi yung nagdala. Binigyan tayo ng gagamba. So ano lang naman, mas battle line. Yan. Yun, wala talaga to. So hanggang dito na lang para di na gaano mahaba yung video. Shoutout sa inyong lahat and God bless all.